What's up guys? After ng MC Secret, bike check naman tayo with Lodi. Faces could waste my time, but you're my dream girl. Congrats kay JB ng Manila, ang tulin kanina, first placer natin. At ang second placer, ayan po, si Paul Panga ng Nova Liches QC. At ayan po ang ibabachik natin, naka Cristoforus rock bike na mabibili nyo sa BP Cycling. Naka-sale yan dati, 15k whole bike, sasakay nyo na lang. Check nyo po ang BP Cycling page, maraming naka-for sale na whole bike. Share ko lang. Ayan guys, so napakaganda po ng kanyang rock bike. Cristoforus, mabibili po yan sa BP Cycling, ano? Korean brand siya. Korean brand, yan. Saan mo binili yan? Sa tao, sa BP Cycling? Swap lang sa bike. Swap. Anong sinop mo dyan? Intro 7. Intro 7 na... Ares, maganda yun ah. Semi pursuit. Parang manilalim. Semi pursuit yun. So, mas nagustuhan mo yung Christoph? Kasi yung sizing nito parang maliit pa. 52 yung size niya, pero pang 50 yung size. Parang 50 nga. Napansin ko nga, sobrang baba. Sakay ka nga. Yan. O, diba? Hindi sabi titlog, no? Sobrang baba. Okay ka na dyan. Okay ka na. Okay na. Sapat na, no? Anong stem mo? 120 o 130? 131 lang, bago pa lang. Okay na yan, kahit uno, basta mahaba, no? Para guwapo ang pixie, matulin pa. Tapos ang seat post niya, Rock OTA. Yan, Rock OTA. Tapos ang saddle, nire-upholster mo na to? Ano lang yan, nilimpok na balot na. Inalot mo na, mukhang panisemplang, ano? Kaya pinabalot. Ang dalapar niya guys ay Tropic, size 38. wow, saan nakakabili ng Tropics? Ang ganda ng forma niyan, ah. Ano lang din, soft lang. Swap lang, mahilig ka sa swap, ah. Friend na ba tayo sa FB? Di ba? Chat mo ako mamaya para kita sa GC ko. Tapos ang wheelset niya guys, Intro 7. From ano rin yan, BP Cycling, no? Pero soft lang din. Swap lang din. Ayun yan. Intro 7 guys, kamukha ng Mickey Pistard, no? Without the decals. Tapos Namalitan na siya ng hub, dati itim to eh. saan ka naka-score ng hub? Ano lang din. Okay. Tapos ang crankset, Light Pro, delikado yan ah. Pang ano yan, folding bike yan ah. Pinang-add ko kasi yung kwan ko, kaya Wala pang aberya? Wala pa. Safe naman. Pero pag Light Pro kasi pang folding bike yan. Malambot yan. Anong i-upgrade mo dyan? Anong mo? Crankset na lang. Anong papalit mo? Omnium. Tapos ang chain, ang chain? Wala, KMC lang yan. Anong wala? Maganda ang KMC, matibay yan. KMCC. Oo. At medyo na bumabagyo na guys. Tatapusin na natin. Mabilisan lang. Maraming salamat kay kapatid. Shout out. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream girl. You make flowers bloom. Guys, umuulan na po. Ito, sumilong muna kami. Mabilisan, bike check lang kay kapatid na. Ano pangalan mo ulit? All pangat. Ingat kayo ha. Nakita ulit dito next week. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.